Good morning, good day. Today, I'm traveling to Nairobi, Kenya. I'll show you yung takeoff from Etihad Airways aircraft. So, I'll be doing a review ng takeoff. I will share it to you in a while. Okay, meanwhile, punta muna ako sa gate. Departure ko is in 30 minutes. So, pag nag-takeoff, review. Okay, takeoff. Departure from Abu Dhabi, landing sa Nairobi, Kenya. Okay, I'll see you later. Isang disadvantage ng naka-face mask, napakahirap rin pala sa gabal. Okay, approaching na ako sa terminal. Pero parang okay mag-vlog pag naka-face mask, hindi ka nagsasalita, parang hindi nakakailang. Okay, so papasok na ako sa gate. I don't know kung naririnig nyo to, pero papasok na ako sa gate. So, I'll be doing the review ng take-off sa kanan landing. Okay? In a short while, punta na ako sa gate 70. Punta na ako. Okay, I'm here in Abu Dhabi International Airport and I'll be doing a review ng take-off ng Etihad Airways saka take-off sa Abu Dhabi saka landing sa Nairobi, Kenya. So, disclaimer lang, itong review ko is from the perspective ng isang passenger. So, I'm not really an expert sa technical things ng eroplano, pero as a regular passenger, ano ba yung mararamdaman mo pag nag-take off ang eroplano sa Abu Dhabi during today's flight? So, yun yung aking i-review. Okay? Sige. Tingnan na natin. Pupunta na ako. جلالية ولنا بكم على هذه الرحلة المنتظرة بإذن الله إلى نيروبي. لكم أن تكون خجلة في مقعدكم بالوضعية التي توفر لكم الراحة والترفيه. Fasten the strap around your waist and pull to tighten. والفصوص تتنشأ فقط عند مغادرة باب الطائرة وبعد مغادرتكم. Nurturing capabilities and realizing possibilities. Cabin crew seats for departure. Okay, dito medyo ipo-voice over ko na. Medyo malakas na yung tunog ng engine and hindi na ako marinig. So, yan yung pa-take off. Ayan. Hindi nyo maririnig yung boses ko kasi malakas yung ng engine eh. Malakas yung sound ng engine. So, yan. Yun. Nakita nyo sa window. Smooth yan. Napaka-smooth na take-off nyan. Hindi ako nahilo. Wala akong sakit ng ulo. Napaka-smooth ng take-off. Ayan. Yan yung Khalifa CTA ata to. That is Abu Dhabi. Yan ang Abu Dhabi. Yan ang view ng Abu Dhabi. Ganda, no? Yeah. Ano siya? Desierto pero very modern. Yan, 920 yung take off na. Okay, yan. Smooth pa rin dyan. No problem. I think next na tatamaan ng video yung Ferrari Port. Ayan, nasa Yas Island na kami. Ayan, that's Abu Dhabi. Okay, so ititigil ko yung dubbing ko para marinig na yung engine sound. By the way, Airbus A320-200 ang gamit namin. So, ang ganda ng aeroplano. Yan. So, ano ba ginagawa ko dito? I think I'm just giving my insight, pero kulang take off. Yan, no? Dito, that is the
headset na pinamigay sa amin during the flight. It's a sound style headset. So hindi ko siya ginamit kasi I'm using my own headset. So we're flying over Nairobi na. Ito na, malapit na, nasa Kenya na ata. So we're flying over Kenya. Kita niyo naman yung landscape. Ganda. Ayan, green. And then I'm filling up the form. Nasa loob. Ayan. Konti lang kami. So yan. Flying over Kenya. Green siya talaga. Ganda ng landscape. Green. Tapos may mga pockets of rivers. Yan. So here naman, I'll show you entering the clouds na kami. Medyo maalog na talaga dito. Maalog siya. Yan o. Sobra alog niya, no? Kung naririnig nyo sa background, sobra alog. So medyo dyan sumakit ang ulo ko. Yan lang, yung part lang. Well, the flight, yung in between, medyo talagang maalog siya kasi expected ko na yun going to Nairobi kasi mataas ang Nairobi eh. So iba yung takbo ng hangin talaga dyan eh. 320 lang kami, so expected ko na maalog siya, pero nakatulog ako. So natulog ako, so para na akong binuduyan nung turbulence. Ayan, so we're quite near na. I think in preparation for final approach na kami. So as you can see, mas nakikita niyo na yung landscape. Ayan, medyo maalog yan. Yung pababa na yan, maalog yan. Then yan na, ayan yung malapit sa airport. Ang airport kasi ng Nairobi parang nasa bukid. So ganyan lang siya. Hindi siya sa city. Unlike sa Manila, unlike sa ibang airport na nasa city, nasa bukid siya. Wala kang makikitang building. So yan, landing na. Yan. Yan siya, oh. Malapit na. Ayan, smooth yan. Super smooth yan. Yan. Ayun, speed brakes. Hindi lang kita yung thrust reverser ng engine kasi nasa dulo ko eh. Pero yan, landed namin. Smooth yan, smooth yung landing. Ayan, nasa Colbas na kami. Ayan yung nasa immigration na ako. Ayos sa Nairobi. Palabas na ako, that's it. Ayan, yan yung labas. Kasi medyo delikado rin dito. Hindi mo masasabi. So, andito ako sa arrival. And then, I'm taking a video. Actually, yung arrival namin napaka-smooth eh. Pero yung in the middle, yung the duration of the flight, sobrang alog ng eroplano. Minsan meron pa kaming nadaanan mga 30 minutes away lang sa Abu Dhabi. Gumanon yung eroplano, gumanon. So hindi naman nakakatakot, sanay na ako, pero it's not a comfortable flight, pero nakatulog ako. And then at the end, ang ganda ng takeoff, ang ganda ng landing. So, good job, Etihad Airways. Galing ng pilot. I'm amazed on the skills ng piloto. So, yun, nandito ako, hinihintay ko yung pick-up. And papunta na ako sa hotel. So, yan ang Nairobi, oh. Ayan, oh. Ayan, Nairobi. Ayan. Ayan. So I will end my vlog here. Pasensya na kayo, medyo mahina yung boses ko sa aeroplano, nakakahiyang magsalita. But yun nga, it was a bumpy flight, pero ano naman, masarap yung pagkain. Ang kinain ko, lamb with rice. Then overall, siguro it was a normal flight para sa akin. 4 hours, then well, the weather here sunny pero medyo malamig. So thank you guys for watching, and I'll end my vlog here, and then I'll go to the hotel, relax, shower, and then I'll prepare for my meeting tomorrow. Okay, so thank you very much for watching, and I'm out.